Okay, hello. Welcome to the channel again, Alchil's TV. So, ako gilay si Tito Al. So, for today's video, ang pag-istoryahan sa subong is about online job. So, do ka episode 2 na siya sa series nga gusto ta padayunon sa atong channel about sa mga obra, online jobs or any educational information about any jobs nga available sa subong. Mapa-online man or blue-collar jobs nga physical balaw nga obra. So anything about work, so I try ko get nga maka-post information sa aton nga channel, sa Alchil's TV. So, but before anything else, kung wala ka pa subscribe sa channel ko, please hit the notification bell and also the subscribe button sa dalaw sa sining video para mas bulig sa channel ko syempre. Kag para kasi ko upload video kag mapadayon tani ang work episode sa atong channel. So, ma-proceed na ta sa topic na gusto ko istoryahan ta nga makabulig man sa inyo if trip nyo nasudlan. So, let's go. Okay, so currently for today, ang aton nga topic is about an online job na nakita ko. Ang gin-research ko man na sa Google, kag sa YouTube, kag syempre gin-try ko naman applyan. Waiting ko subong sang reply from this company kung kapasar ko or if may training ko or wala. So, nag-submit ko application about mga last week pa. So, waiting for an email or a response sa company. So, this company is a non-voice company. Online job, non-voice. Hindi mo kailangan magsabat. Call for 8 hours, 4 hours, or bisan pilab na oras. Basta wala ka kasabat. Questions or questions or inquiry over the phone. Nga hindi makulilingin mo lunggan sa mga customers nga pinanawag, sometimes yung pumayayaw pa. So, it's a non-voice account, it's a chat account. So, do ka uso ni sa subong na doon hindi ka mo magpati nga may amo ni nga company nga gabulig sa ila client through chat. So, this company nga i-share ko sa US based ni siya. So, pwede gini siya sa tanan. Part-time, full-time, pwede gini. Kay chat siya, pwede siya cellphone or laptop. So, mas prefer ko if laptop ang gamiton. Based on my research, so mas okay ang laptop gamiton or PC because may multiple windows kani sometimes nga i-open kag maka-chat ka sa multiple clients or customer ni client or sa company. So, una ko na siya nakita, gin-check ko anay, yung background. So, i-share ko sa inyo. So, the name of the website is Remotely For You. So, hindi na nila sa new. Maybe ang iban na makalantaw nakabalo na nila sa amuning website or amuning company. So, Remotely For You is a chat company that caters sa mga clients nila nga mga kano nagapangasubo. So it's a what do you call this gabulig sa ila client ng mga Americans may depression or kinanglan ng may istoryahon kaya may ara naglilig sa Amerika sa kadamo sa ila nga wala may ginaistorya kag wala pa utwasan sa ila mga ibubunot. So amo ni ang market sa Remotely For You. Mga tao nga depressed, kinanglan may istoryahon, nga based sa US. So, i-share ko sa inyo paano siya mag-apply, ang background sa company, kag most especially, pila ang inyo income mo kung mag-try ka mo apply sa mo ni siya nga online job. Okay? So, proceed na sa computer ko. Okay, so amo ni siya, Remotely For You. So, i-type mo lang siya, kadto ka lang sa Google or sa Edge
Kaya wala naman subong ng Internet Explorer, ginisla na siya sa Edge. So, search mo lang remotely for you. So, ano siya? Ang sa babaw, remotely for you, type mo lang na search, then naman siya magwa. So, become a chat operator and work from anywhere. So, biskan diin, pwede ka gidya. Open mo lang ni siya kung masubmit ka application once nabatunan ka na. So, biskan diin ka basta may internet, dala mo yung laptop or yung cellphone. So, pwede gid. So, nakabutang ni do you like to write and are you self-employed? Then you are the person we're looking for. So, amo na gani nga mahilig ka mag-chat. Kabalo ka mag-English. Ang imong written grammar sa English okay man lang, at least maka-reply, maka-intindi ka sa gusto na topic, ng istoryan sa imong customer. So pwede gid. Ma-chat ka lang, hindi ka gid makita, wala video, wala voice call, ma-reply ka lang gid sa ginachat sa imong customer. So but sa diri nga job dapat 18 and above ka. Kay you will talk anything under the sun. So it's a fantasy website also. Na anything na gusto istoryahan sa imo customer, sa customer galing ni client, dapat makabutang na siya. You see, moderator for an online fantasy network. So anything under the sun. But currently based on my research, kung hindi ka komportable sa gusto nga topic sa imo mga client or sa imo mga customer, pwede ka ka-opt out. Pwede mo siya ma-close. Then look for another customer or wait for another customer na ma-chat sa imo nga mas komportable ka sa topic. So pwede gid na siya. So muna siya dapat open-minded ka sa muning online job. Kay bisan about politics, love life, kag ang pinaka heavy giguro ka topic kung gusto ni customer may istorya about sex, pwede ganun di siya. So kung mano ka nido mapakuno-kuno sa muning obra. So but again, if hindi kayo komportable, pwede ka gidya ka opt out. Ngita ka lang niya sa ibang customer na hindi taman ka sensitive ang topic. Okay? So let's proceed. So amo ni siya, diri ka ma-fill up, type in your name. Hindi ko na niya akong ngalan kay na-try ko na niya siya before. Your last name, your email. Then i-agree mo lang ning duha. Kag dapat again 18 years old and above ka. So i-check mo ni siya, then submit application. Then amo ni siya ang application process. So ang easy application, amo ni siyang ginfill upan ta. And then after mo submit mo ni, ma-verify mo ang email, mga sila identification. So make sure nga 18 ka gid. Kag pwede ka nesweldohan sa amo ning obra. And then once approved na ning duwa, may online training. So may training gid siya. I-inform ka nila anong nga tulong gamiton, paano ka makipag-interact kay customer. So anything. So all about the job. So 2 days siguro or 1 week na training. Kay simple lang ang account. So amo na siya. And then amo na siyang ginamba ko. So nakabutang ni what will you be chatting about? So again, mention ko it's an American account or American-based company. So ara siya nakabutang. You will help thousands of lonely Americans every day to have a more meaningful everyday life by expressing themselves online with anonymous fantasy characters. So amo na siyang ginambal ko nga dapat open-minded ka. Kay it's a fantasy website nga ga-cater sa mga pangasubo ng mga kano. So it's send online text message to fictional people on a fantasy chat platform. So na siya ga-text sila sa diri sa remotely for you, then kamo ni kasabay sa mga customers nga gusto may istoryahan.
And then, ang imong responsibilities. So, and ang imo confidentiality. So, 100% anonymous, text only, no video, no voice. So you can work independently and with full flexibility. So work from home din siya. Anywhere pwede mo siya. Pwede ka kaubra. Open mo lang yung laptop, yung cellphone, then kato ka sa imo account sa remotely for you. Then you can start catering customers ni client. Mga subo ng mga kanu. So sa salary naman, so based dire, depende ni sa imo nga makachat. So ga-based ni sila kung ano kada mo ang imo nga reply sa ilang customers. So based sa reply ha. So kada reply mo amo na siyang ginaisip nila. So ang sweldo dire weekly. So 4 to 8 hours ang obra. So depende sa imo kung gusto mo siya full-time, gusto mo siya part-time, so but minimum 4 hours. So 5 days a week. So are ang ila posibilidad na pwede mo sunduhon. So from $100 to $300 weekly. So again, kung mas damo ang naka-replyan mo sa mga chat, then ma-reach mo gini siya. So every week, so times ta siya calculator. So let's say $100 na lang. So ang dollars sa bunga by luan is 56. Muna siyang imo income. Per week, 5,600. Get-chat ka lang. So if damo kaya ka reply, so let's say naka $300 kaya, so times 56, ang imo yung income per week is 60,800 pesos. Okay, so amo na siyang may income mo based dire sa ilang description or information about the salary. So top agents, no? Nakabutang pa, top agents make more than $3,000 a month. So imagine, sa kwartata, $3,000 times that 56, 168,000 pesos kung pisan ka mag-reply sa chat. So amo na kadako, may income mo, gat-chat ka lang. See? So next is, may mga bonuses man sila kung mga ginatag, kung top agent ka, kung kita yun nilang hardworking ka, pero may ka online, dabo ka may gina-replyan. So, may bonuses mo sila ginahatag. Then, muna siya ganun, may flexibility sa work. You can work anytime at the comfort of your home. So, may laptop ka, or may PC, or may cellphone, pwede siya. Then, weekly pay. So, ang sweldo, weekly. So, ginatali, kung pila ka days, naka-login, ano kadamo ang imong replies sa mga customers, then sweldo kanila every week. So every Saturday ning payout. So pwede ka kagamit PayPal sa sweldoanay. So requirements lang nila is so dapat hindi master English in writing. So master din lang butang, pero usually based on my experience sa BPO, hindi man gid nga master ka dapat sa English language or grammar, as long as kaintindi ka kag ang pag-reply mo is according man sa chat sa imo nga customer. So amo na siya. Then 18 years old ang age limit, so may privacy statement and contract. So once makasign ka na contract, so responsibility of your equipment. So you are responsible for having the equipment. Maganing imo laptop, imo cellphone, or imo PC. So minimum numbers of messages per week. So may sila do, may minimum numbers of replies na send mo sa customer. So messages meaning reply. Na siya. So dito before nakita nyo sa tatlo ka steps di lang ng mga sila ID. So again,
mga sila ID for verification. Na 18 years old ka. And then para pwede ka na nila swelduhan. Especially, it's a fantasy website. Dapat 18 years old and above ka dyan. So, are naka-calculate sila salary expectations. So, if it's your first week or week 1, so as a new chat operator, so about 25 to 35 messages. Average mo per hour siya ang reply. So, 15 to 20 total work hours. So, again, kay may sila mo, pwede ka ka-work 4 hours a day lang. So, if 4 hours a day ka, minimum mo ni 15 to 20 total work hours. So, ang imo ma-income ko, no, base here is $110 to $170 per week. First week, I'm sorry. So, if naka-second week ka na, so mas dasig ka na mag-type or damo ka na replyan. So, average mo is 35 to 45 messages per hour, 20 to 30 total hours per week or that week. Sige, second week mo na. So, maka-income ka na around $220 to $280 sa ika-second week mo. Kaya mas familiar ka na sa mga topics nga gusto istoryahan sa customer. So, mas damo ka na pwede replyan. And then, if makasobra ka na 3 weeks or 4 plus weeks, so muna na siya ang imo nga kaya or average mo is 45 to 60 messages or more per hour kung kaya mo. Then, 20 to 40 hours total work hours ka na. So, meaning, the 8 hours ka na per day sa 5 ka adlaw. So, naka 40 hours a week ka na. So, base sa ilang ng computation, so maka-income ka na $340 plus per payout. So, na siya. So, kasimple lang obra pero maka-income ka mo ni kadako. If pisan ka pagid, if full time mo siya yan, so ara ka gidiyaw, diri ka gidya masulod. So, gachat ka lang, imo ka lang istorya. So, hindi ka na lang perfect again ang English mo. As long as ang gina-reply mo is according man kung anong topic sa customer. So, kasabat ka lang. So, amo na nang ma-income mo, at least gachat ka lang, wala kang bahay sa customer sa telepono, di ba? So, amo na siya about sa topic. Okay? So, summary is amo ni siya. So, dapat, kaya hindi ka, kagabalo ka mag-reply in English. Hindi ka na lang perfect. Dapat understandable, kag-readable since it's a chat-based account. Okay? So, amula na siya ang about sa ila application. So, aray mga comment, mga comments sa mga ga-work na sa Dre sa remotely for you. So, mga laban sila, mga kwan gini. 33 years old. Okay? So, amo na siya. It's remotely for you. Valid one siya actually ka-website. Same application, same information. Ang pag-process ang application sa kung paano ka maging chat operator or chat moderator. So, in America, it's remotely for you. But, sa ilan naman niya European account or sa UK, mula sa United Kingdom, nga nga website. So, they call it chat from home. See? Parehong format. Pero diri naman niya, ang imo naman niya i-cater naman din mga customers is British. So, it's their like British website for British people. British lonely people. So, ang isa yung remotely for you is American lonely people. Ang imo i-chat diri naman niya mga British. So, same process. Kung gusto mo diri mag-apply, pwede. Sa remotely for you, pwede man. Okay?
So, amo to siyang process. Mag-apply sa remotely for you or if you like to try chat from home, so pwede gid. So, amo to siyang application and process. So, kung gusto niyo apply yan, try ko butang sa description again ng link sang kung din ka mo apply. Para matry nyo man kung wala ka mo obra sa balay lang or mga plain housewife or mga tatay man da nga gusto mag-try obra sa amon kay chat lang. So kabalo lang kabalo mag-intindi, kabalo mag-reply in English. Okay? So try nyo lang, i-try ko na leave sa description ang link. Okay? So diri lang oras ng video ta. So thank you so much sa nag-stay kag naglantaw sa daring part. So again, if wala ka pa subscribe, makihit na lang ang subscribe button kag share this video para damo mo makalantaw. So it's in Hiligaynon kay ang target ko pa lang subong, the market is mostly Negrense, Ilonggo, tanan nga ka-intindi Ilonggo para mas maintindihan ang pag-apply. So, matagalog lang siguro if damo ng market ko. Pero subong gusto ko na makashare o makabulig sa mga kaintindi, Hiligaynon, mga Negrense, mga Ilonggo, kag bisan sa diin pa da nga kaintindi, Hiligaynon. Okay, so thank you so much. So take care and stay safe. So again, makuwili si Tito Al. So, Al Chills TV, thank you so much. Bye-bye.